Welcome to Sunrise. We are here at Sunrise Beach Resort, Baliangao. Now you can see the sea. It's so beautiful, man. So guys, andito tayo sa Baliangao, Misamis, Occidental. You see the Sunrise Beach. It's so very nice. Virgin na virgin yung island. Ay, hindi pala ito island. Yung shore. Kasi hindi pa kasi nila ito ino-open sa publiko dahil nga sa pandemic. So kaya ano pa siya, maganda. Ayan, look at that, very white sand, white na white yung sand.
So, tingnan nyo yung sand. Sobrang puti ang puti ng sand. Ang ganda pa ng dagat. Ang sarap maligo dito, guys. Ayan, oh. Clear na clear yung water. Tsaka yung buhangin, oh. Klarong klaro yung buhangin. Sarap maligo dito. Ayan. Hindi pa nila nalinisan yung buhangin kasi hindi pa pinapaliguan kasi. So, lakad-lakad muna tayo. Tingnan muna natin yung view ng resort. So, sarap sanang maligo dito, guys. Kaso yung mga tao doon, ano yun, iwan ko bakit nandun sila. Basta pagkakaalam ko, bawal pa sa maligo. So, pwedeng magpa-picture na, no? I love sunrise. Picture. May babala sila dito na inilagay 50 meters or beyond. Ayan, paalis na po kami. Lipat naman kami doon sa second venue, doon sa wedding preparation. Doon yung venue. A little longer than a few minutes later. Welcome to Fail Claire. Ganito na naman kami sa another venue, which is ito po yung preparation ng kasal. So, bali, dito po magaganap yung wedding reception. Ayan, at pinaprepare po namin yung venue. So, bali, hindi ko alam kung sino yung ikakasal. Hindi ko kilala. Bali, pinarkila po ako ng aking sister-in-law para para tulungan siya sa kanya mga decoration. Ito pong mga bulaklak na ito ay gawa po ng aking sister-in-law. Yan, dahil siya po yung wedding decorator sa event na ito, at siya din po yung coordinator ng event na ito, ng kasalan ito. So, yan po yung sample na mga flower arrangement po. So, ipapakita ko na lang po sa inyo. At maraming salamat po sa panonood. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po.
at hit na rin yung notification bell para lagi po kayo updated. At maraming salamat dahil nakaabot kayo sa huling minuto ng ating video. Thanks for watching guys. Bye bye.